Ito na guys, yung niluto ko na turon na biko. Ito. Ito na guys, yung niluto ko na turon na biko. Ito. Ayan. So, ito yung pagsasalo-saluhan namin dito. Ayan. Masarap ba? Anong sa inyo? Masarap, Kate? Naimas? Naimas? Pagka sa Ilocano guys, ang masarap ay naimas. Ayan. Sabi ng baby ko, masarap daw. Halika na dito, baby. Kain na tayo. Kain! Dali. Masarap? Ayan. Kain na tayo. Ay, pupuntahan kasi kami guys. Pupunta kami sa, sa palengke. Sa bayan. Bayan po ng Aglipay. Doon po kami pupunta. Masarap ba? Papawisan ka. Yan pa ulit. Sarap. Diyan kami ako dito man. Kumasa? Ito pa mo dito ka rin. Takay ka rin dito. Ha? Map. Lakwak to osto. Diyan. Adong maganda niya sa kulang niya. Kaya tulog na ito. Tulog na ito lang ako.
Hindi ka pumungkas na rin natin ka. Hindi ka nang multi doon. Hindi ka pumungkas na rin din ka rin. Yan. Terus pangatid. guys yung aking suman. Ayan. Gawa ng Ilocana. Ito na guys yung suman natin. Ayan. Ayan. Yung suman na nalagyan ng dense. Makapuno flavor guys. Tikman natin. Maraming salamat guys sa panunod ng aking video. Don't forget to click subscribe at saka yung notification bell para updated ka lagi sa aking mga videos. At kung magustuhan mo naman guys ang aking video, paki-click ang like at share at mag-comment ka na rin po sa bandang ibaba. Yan, maraming salamat po and hanggang sa muli. Bye-bye!